mga kapudibit, today kakain po tayo ng bulanglang babi, ampong, bangus, or sinigang sa bayabas, mga kapudibis. Ayan, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis ay kamay namin, mangantang kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Cheers na yun. Ay, cheers na. Ang sarap. Saktong-sakto tag-ulan. Yan. Ito yung sabaw namin, oh. Kanyaman. Lasa niya talaga yung bayabas. Ay, may dinagan. Ay, may dinagan. Meron naksasawan dito. Putis dito. Hindi na niya kasing kaya. Kanyaman eh. Sarap. Ang sabi, okay, baboy. Nasubo. Sasawan. Patis. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Taba. Taba, tapos lagyan natin sili. Ayan. Ay. Ayan. Ang gulay. Ito, lagay natin dito. Ayan. Kangkong. Bangus tayo. Salamat. Fish pa ba tayo? Ito, kangkong, kangkay. Thank Kain you. ka ng kangkong. Yeah. Kukulog.
Ang sarap din akong laman. Mm-mm. Nyaman na. Sakto-sakto putis, maulan. Sakto yung ano natin, ulam. For today's video. O, taray. Ayoko na. Sarap. Ay, mga foodie, sa next mukbang na po tayo mag-shoutout eh. And siguradong magtataka po kayo tayo, matagal tayo nawala, no, Pal? 1 week din tayo din nakapag-mukbang. Kasi may namatayan po tayo ng ano. Excuse me, father ko namatay. Kaya hindi po tayo nakapag-mukbang. And syempre, shoutout po and thank you so much po kina Tita Olivia, kay Tita Nelly Pineda, kay Tita Cynthia, kay Ate Janet Lumibaw. Ayan, salamat po. Mirasco po Kimbale. And sino pa? Si Janet ne. Ayan, shoutout po sa taga California. At kay Christina. Ayan. Ay, si Germany pala, si Janet from Germany. Siyempre, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimbla, Chubby Cabezas, shoutout Baby Alison Catherine Bagoy, shoutout, and Ruby Garsalia, Ellie Garsalia, Camille Garsalia, and Garsalia family. Ayan. May bagyo, pero ingat po tayong lahat. Mag-pray na din po tayo palagi. God bless po. Masarap yan pag umuulan talaga na, Bal. Lalo pag mainit na sabaw talaga. Sarap. Ay, baka po dibis. Ayos naman na ng pamaan, mi. Kita-kits sa susunod na mo, Bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Love you.